Maghinto. Hi guys, nandito kami sa Skewers. Sa isang Korean restaurant dito sa Abu Dhabi. Recently open lang siya. Meron silang happy hour from 12 p.m. until 3 p.m. which is 69 dirhams lang for 2. Unlimited na siya. So, meron tayong chicken, marinated. Meron tayong chicken din, salmon. Meron tayong squid. And this is beef. And syempre, meron tayong mga veg inside. This is kimchi. Hindi ko to alam. This is eggplant fried. Let's try to enjoy the food. 잘 먹겠습니다. Guys, first nating try yung lettuce wrap. This. Put it there. Then, mag-add tayo ng kimchi. Wala silang samjang. Oh. And then wrap. 1 bite size. So guys, yung chicken nila. Ingat-ingat kasi may doon. Makanghang siya. Kumain natin siya ng konting rice. That's. Ito naman yung plain chicken nila. Chicken. Smells good. So guys, meron na kaming samjang and oil, something oil. Ay, sesame oil. And bunch of kimchi. Kimchi is white. One bite. May makakain eh. Alam mo na, next time, kailangan mo na ng tripod. Wala kami ginagamit na tripod ngayon. Hindi namin alam kung ano kailangan namin bilhin. Kung may alam kayo na mura for beginner, lalo na sa mga walang pera, budget, please comment down below. Ate, pusit to ate. Naglagay ako ng konti. Matin yung pagkain. Baka tayo ng matulog.
Ano tulo na yung sipon ko? Tama. Hindi nyo na po kaya ilagay yung bucket nyo ng kimchi. Para di na sila mahirapan, no? Tingin mo. Dapat isang bucket ng kimchi. Pag na-clear na natin to, oh my God. I don't know what's going to happen. Yes, almost done with this. Oh, Teba, can you hear that song? It's one of my favorite Korean novela. What? Goblin. Hindi yan goblin. Ay, hindi ba yun yan? Hindi. Sounds like. Di pala. Pero yung intro niya katulad ng Goblin, di ba? Bawal pala ice cream. Bakit? Kapag ganun. Busog agad. Tips yun, guys. Dito kayo sa Angie. Samgyupsal. Yes. Water, drinks, and rice. Para marami kayo makain meat. Unlimited iced tea for 8 dirhams. So 69 plus 8 dirhams. Pwede na. May tagabalat ka pa ng hipon. Aba. Hindi, yung may wala. Wala na. Ayan guys. Ang mahirap pag walang tripod. Nalalagdag. Ito pang ba ang phone? Ay. Yung beses na nalalagay yung phone. Dahil sa tissue holder lang siya nakapatong. Talaga, pag walang pambili, taste muna. Let nothing stop us from eating.
another beef, please. Please. This is my favorite meat, guys, here. I like the smell of beef. Ano pa kaya kung baboy ito? Pero sila JR, mas gusto nila beef. Kasi lagi sila nakakain ng baboy. Kami, ito namin baboy. Kasi ang daming beef dito. Baboy, bihira. So dito, sa UAE, mga store lang na, or mga restaurant lang na nagbenta or nasa menu ang baboy kasi meron silang license. Yung mga maliliit na restaurant, siyempre kailangan nila mag-obtain ng license. Pero karamihan ng mga maliliit na restaurant walang baboy, no? Puro beef sila, seafood, chicken. So, mas makapal, mas meaty. Ang hirap niyang nguyain. Mahirap na siya. At unlike itong gantong beef, super lambot. Kasi manipis lang kanya. Hindi ko na kaya ito. Malat. Pinaubos mo. Ano kaya nasa? Patigil. Bang. Chicken yan. May taba yan. O nga pala, bawal ang taba kay Manuelito. Eh, puro may taba to. Bawal sa'yo. Adi, also. Hindi. Adi. Life friends on food. Respect it. Don't waste it. Kakain kayo sa unlimited na restaurant. Make sure na kaya niyong maubos yung mga na-order niyong pagkain. Ba, Ma? Bago magtira ng pagkain. Ano yan? Ba magtira ng pagkain? Yes. Actually, hindi daw nila talaga sinaserve yung meat na yan kasi matigas. Pero since may reason naman kung bakit nila na-serve sa amin. Sira. Okay lang, at least na-try namin. As you can see, ubos. Super solid ng food. Tagal na namin nakagahanap ng Korean-inspired na restaurant na may kimchi. Mayroon kaming mga nakakainan dito na grilled pero walang kimchi. Buti na lang nag-open na to and alam na this. Saan kami palagi makikitang kumakain. Restaurant location nila is malapit sa Smart Way. Katabing building lang sila ng Smart Way. That's it for this vlog. Super busog kami. And later, kailangan namin mag-jog. Mag-exercise. Para matanggal ang mga kinain namin calories. Thank you for watching. Please don't forget to like this video. Kailangan natin mag-try ng challenge. Can say no to haspa chan. OMG, no I cannot. Guys, thank you for watching. Please don't forget to subscribe on our channel.